OG, pang 5th catch. Oh, malaki-laki yan ah. Snapper ulit siya, snapper. Yun oh, nakakarami na. May ano na kami, kalahating kilo na kami. Bah, may formation pa. Mickey Mouse na rin. Bababa. Ay, hindi ganyan din oh. Allah! Gagaling sumayo. Panis. Saan dito, OG? Bono. Ayaw sumayaw ni Ogi. Ayaw gagaling sumayaw ito. Iya, gagaling. Talaga magaling. Huli na po si Tito OG. Ano bang tawag dyan sa isdang yan? Good size. Good size. Pasok to pasok. So yan. Yan, may isa na tayong huli. Meron naman tayong huli si Tito OG. Lapu-lapu naman oh. Yan ang lalaki pa ito eh. Catch and release, hindi lang ganun yung size niya no. Oo. Hindi lang good size. Pwede na. Pwede na, kasama na yan. Yan, nakadalawa na tayo. Gumagalaw-galaw pa. Third catch. Yan ang tunong Dali na na naman. ko. Ganda ng kulay. Tunong yan. Yan yung bisugo na yung masarap daingin. Nakakapareho nito isa. Oo, pero iba yan. Tempo, Third catch. Nakatatlo na po si Tito OG. Ito mga hinuhuli namin ni Dick Boy. Fish on lang tayo, fish on. Dito si Tito OG, medyo maliit nga lang, kaya catch and release tayo. Ano bang isda yan? Pakilagay nyo na lang guys sa comment section kung alam nyo kung anong isda yan. Ayan. So yan dapat ang fourth catch natin, papakawalan na lang natin. Okey-dokes. Ayan. So let's go. Dito ng parang gunggong siya. So snapper siguro to, parang may pagkahalin tulad sa... Para po siyang checkered snapper, yan po na ano. So good size to. So, meron na tayong pang ihaw. Pang prito pala. Matinik. Aray. Tayo dito. Ang tawagin ay pakoy. Ayan. Sinabitan lang siya oh.
Sinabitan sa fin. So catch and release tayo, medyo maliit lang naman to. Okay. So ngayon, break time muna tayo. Tayo muna ikakain. Meron tayong pansit. Sabi sama natin ng Kuya Tuni dito. Ayan. So meron din tayo dito ang binagkat na saba. Wow. Yun. Yummy. At medyo nakailang peraso na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Meron na tayong 5. So dodoblehin pa natin ito mamaya after the break. Okay. So let's eat muna. Let's eat. Pansit hab-hab. Let's go. Ito OG pang 5th catch. Oh, malaki-laki yan ah. Snapper ulit siya, snapper. Yun oh, nakakarami na. May ano na kami, kalahating kilo na kami. Hey guys. Ayan, may fishing tayo dito sa may batuhan. Naglalakad tayo. Nandito tayo sa Pulilio, Quezon pa rin. So, medyo marami-rami ng fishing adventure yung nagawa natin dito. So, medyo malakas yung wave, pero na-try natin. Peso lang tayo sa magandang pwestuhan, yung maraming bato. Okay? Okay, medyo malalim. Ito, so let's go. Nakahuli tayo. Kaya hindi na lang yung isda to. Dito eh. Meron siya nahuli sa batuhan na yon. Marami sila dun. So, papasibad pa tayo dun.